Alright guys, dito tayo sa tapat ng New Point, malapit sa Nipo Mall. Puntahan natin yung sikat na street food, ang Tutu Beats. Tutu Beats ng Angeles City. Alright, let's go. Dito daw natin matitikman guys yung klase-klase na street food gaya ng kwek-kwek, fishball, mga barbecue, mami, at marami pang iba. Tingnan na lang natin doon, at marami pang iba. Tingnan na natin kung ano talaga kasikat ito at kasarap ang mga pagkain doon. Alright, Tutu Beats pala ang sabihin. Tutu Bitis. Tutu Bitis sa Kapampangan. Tingnan natin. Dito tayo sa narinig niyo yung sounds ko, parang Tutu Beats. Tutu Beats. Ganda na sounds ko, no? Alright, lapit na tayo. Dito na tayo. Kaya na tayo sa Tutu Beats. Alright, talagang maraming pagpipilian guys. Pag tinignan mo, masarap nga. May barbecue, may calamares, itlog ng pugo, tapos bito ka ng manok, dugo, yan, klase-klase. May fried chicken, tulig ng manok, tsaka kompleto yung juice. Kaya pala maraming ano rin dito, maraming kumakain kasi pag nag-break time yung mga empleyado na dito na nakapalibot sa Angeles, dito sila pumupunta sa sikat na street food na to. Saka masasarap. Pag tinignan mo, mapapakain ka talaga. Okay. Ipainit natin yung mga bibili natin, kakainin natin. Sama tong dalawang kasama ko. Sa susunod dito tayo maintain yung yan o, makikita nyo guys, ang dami-daming tao. Yan, daming pagpipilian na tindahan na pwede mong kainan. Ngayon, dito lang yan sa Tutu Beats. Maliit lang siya pero daming stall na pwede mong pagpipilian na pwede mong kainan. Pili ka na? Daming kumakain dito guys. Tutu Beats. Yan. Tapos atin kumain naman, mag-juice tayo. Ang pineapple juice. Tig 15 lang yung small na ano. Yan. Yan. Okay. Dito sa kabila, dami rin no, dami rin Paragis. Yan. Yun. At mukhang luto na. Kainan na to guys, kainan na. Alright guys, dahil kakain tayo, ilalagay natin yung camera natin dito para malasahan natin yung pagkain dito sa Tutu Beats. Enjoy!
Kuya ko pesa. Oo, dapat pick up pa. Kaya ko. Sige ma'am, lagi siya ko naman. Sige ma'am.
Alright guys, salamat sa Tuto Beats. Napakasarap ng pagkain dito, kaya pala dinadayo. Salamat sa panonood. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at hit nyo yung notification bell button para sa susunod na video. Thank you.